pagbutos. Mabilis raman sir, mabilis raman sir. O mabilis lang. So far, hindi naman kayo nahirapan sa pila, ma'am? Hindi po kasi, senior kami. Priority ang senior. Mga anong oras kayo nagpunta dito? Mga 6. 6 a.m. 6. Pagay 6. Awa pa. Oh. Anong pangalan natin, ma'am? Perla. Ha? Perla Rosal.